Good morning, mga inday! Ayan, concentrate Si Savi nagmamadali. Alam nyo ba, sabi, Mama, ba? So, pumining pupupo siya. So, ako naman nataranta dito. Ayan, nagko-concentrate siya. So, ayun, pag nagpupupo siya, guys, actually, trinay namin siya mga 3 to 4 days lang. So, nakuha na niya. Every time pupupo siya, talagang nagsasabi na siya, Mama, pupu. Pero pag iihi siya, yun yung minsan hindi niya natatansya. So, mas mahirap siguro yung pag-ihi. So, ano niya guys ha, mag-concentrate kasi Bulilit. Guys, while we are waiting for Dudong, i-unbox ko muna yung binili namin libro. Actually, nag-order si Dudong ng ng book para sa driving. Hello! So, i-open na natin. So, dito namin binili, guys. Ayan. Wait, you open this one? Nay, Mama is vlogging. Yeah, come sit here. So, 5 minutes na lang, guys. Hindi pa dumating si Dudong. Nagpaalam siya na magpa-practice daw siya ng pag-serve sa tennis. Kanina mga alas 9. So, supposed to be, dapat andito na yun. Kasi dapat umalis na kami dito sa bahay. 10 o'clock kasi yung work ko 10:30. So, ayan. So, ito yung book, guys. Oh my gosh. Ito na yun. Ito na ang simula ng pressure ni Val. Yeah. The book. What is it? What is it? In book. Adi. Bay. Yeah. So, ayan. Ito, guys. I hope makapag-aral ako kasi alam niyo naman ang lola nyo. Working, a mom, a wife, vlogger. Plus ito pa. Uy, nito to Mama. Live Mama. Baga sa waray, naparayaw guys. Naparayaw. Oh, nay. Ayan, nag-aambay na lang kami kay Dudong, guys. Sana dumating na siya para hindi ako malate. Or, as in, first time ko malilate kasi always, as in, muntik-muntikan na. Kung hindi lang ako, charot, mabilis tumakbo na walang pakialam. Say, hi guys! Hi guys! Say, hi guys! Oh, there's Papa! Yay! We're waiting for Papa! Tingnan niyo yung isa. Love! Hipo again lang. Hipo again. Yeah, he said, Mama, ba? So, ayan. Hi. Pupunta na kami, guys. And see you later. Ihahatid na ako ni taxi driver. Sweaty. Pupunta sa work ko. So, of course, kasama si Bulilit. Wala siyang work. So, ayan, siya yung yaya ni Bulilit. And, ayan, may mga mangilan-ngilan din pong nagpapa-shoutout. Kaya, ito na yung pagkakataon na ma-shoutout namin kayo. So, shoutout to Melanie Semera. Melanie Semera! Literal na shoutout, guys. Meram Kala. Miram Kala! Nerna Escribano. Nerna Escribano! Oh, it's a moeilijke. Yes, moeilijk. Janice Discaliar. Janice Discaliar! It's good for my memory. Hani Manrique. Honey? Hani Manrique. Manrique. Honey Manrique. Dayanko Libre Download. Dayanko Libre Download. Oh, that's a good memory. Sweaty. It's fine. It's just sweat. Ayaw niya pakawang. No, I'm not wrong. Shit. Edvar. Yeah, I can still. And No. nawali siya. Damn it. Oh my gosh, malilate ako nito. What? I'm gonna be late. No. It's fine. Yan Chua. Yan
Chua. Chua. Ayan, siya, from Surigao City nga pala siya. Tapos, Waray din siya katulad ko, guys. So, ayun, sabi niya. Alright, so- pero dun siya nakatira sa So Surigao. many difficult names. Ayan, It's really different. Narda Kamug. Narda Kamog. Ayan, from Manila. So, From Manila. Actually, hindi siya sa YouTube nag-comment, nag-message siya personal sa Facebook page namin na magpapa-shoutout daw siya. Excuse for the wrong pronunciations. No, you did it right? Yes. So. So, ayun guys, salamat sa lahat guys. And, ayun, papunta ako ng work. Meron na lang akong 15 minutes. So, carry pa. And, if ever medyo malilate ako, magaling akong tumakbo. So, guys, yeah, before, like, bye na late. Bye na telat. And, I run so fast. And, as in, she never runs. Sakto. So, it was Just a when miracle. I am late. When First I'm time I almost see late. you run. Yeah, pero grabe ang hingal ko, guys. So, ayun, guys. But you made it. Ayan, Speed see you up. siguro mga 7 hours later. Bye-bye! Bye-bye! Magandang hapon, guys. Ayan. So, Sinundo ako ni Wibi kanina sa work. Tapos diretso kami dito sa IKEA. Sorry. Say hi. you do your afstappen, sabi? Hey. And, yeah. Actually, guys, hindi yan yung plan namin bilhin sa IKEA. So, ayan. Balik bahay uli kami. Tapos titingin kami sa online kasi para sure sa measurement ng cabinet ni Sabi. Yeah. Ayusin ko yung shirt ko, Sabi. Mas pa na? Wala, ayaw na yung pahawa. Hold, mama. A few moments later. Good evening na ngayon. Actually, kakakain lang namin and hindi na ako nag-video kanina kasi pagdating namin sa bahay, ayan, crumpy si Savi. So, naghanda agad na kami na makakain. Pinakain si Savi. At ngayon, nasa taas na sila. If may mga naririnig kayo ng boses sa taas yun. So, nakatoka si Dodong magpaligo kay Savi ngayong gabi. So, ayan. Nga pala guys, I'm so happy to tell you na may 1,000 bananas na kami. So, ayan, I'm so happy. So, ngayon lang, actually, mga last week pa ba? Or basta mga ilang days na yun, ako naka 1,000. Pero, today lang nag-email si Lolo Whitey na, ayan, naka 1,000 bananas na ako at last. So, yung target na lang natin ngayon is yung 4K na watch hours. Pero, ayan, ang hirap abutin. Pero, sig lang, trinatry kong, ayan, as much as I can, makapag-vlog ng everyday. Pero, syempre, hindi kaya. So, ayan, every other day, I hope so. And, nga pala, ayun na nga, di ba? Pumunta kami sa IKEA kanina. Ito lang yung nabili namin. Ayan lang. 2,000 years later. Si Wibe at si Savi natutulog na. Bumaba kanina si Wibe. After niya paliguan si Savi. So, ay nanood lang kami ng movie. Tapos ngayon umakyat uli. Antok na daw siya. So, ako naman, before ako umakyat, naglaba kasi ako. Actually, bagong deliver yung washing machine. Diba guys, yung washing machine namin ay nirequest nung bumili ng bahay namin na iwanan namin. So, wala kaming washing machine. So, ngayong araw lang na-deliver. So, natambak yung mga labahan ni Inday. So, kaya kanina pagka-deliver, since nasa work ako, sabi ni Wibe na-deliver na daw. So, naglagay siya ng konti. So, ito yung isasampay ko. Tapos, maglalagay din ako ng after nito, i-on ko din to, maglalagay ako. So, para bukas, na siya, tapos na siya at ready to sampay na lang. Kasi as in guys, natambak na talaga. So, ayan, pag may oras, ayan yung ginagawa ko. And magiging busy nga pala ako this coming days kasi nga, di ba, yung birthday ni Savi, yung family niya, tapos yung konting friends namin pupunta dito. And, sampay-sampay tayo. Do you want to know?
It's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright. It's like luck is raining on me. So, bago natin i-close yung vlog natin for today, mga Inday, pag-usapan muna natin yung update about sa bahay namin. So, sa totoo lang, guys, naku, malayo pa sa, kumbaga sa Bisaya, layo pa sa tinuod. So, ang dami pa namin gamit, guys, nasa karton, nasa boxes. And, merong, if napakita ko sa inyo yung malaking cabinet dun sa storage area namin, ayan, nilagay muna namin dun yung ibang stuff para hindi masakit sa mata, diba? Yung mga gamit na, ayan, naando, nakatiwangwang. And, hindi ganun kadali, guys, maglipat. And, at the same time, hindi ganun kadali yung pressure na magbenta ka ng bahay and at the same time, bibili ka ng bahay. So, lately lang umano sa amin yung impact talaga na stressful talaga siya. And, about dito naman sa bahay, nga sabi ko kanina, madami pa kaming gamit na nasa karton. And, guys, ang busal, wala na kaming pera. Kasi, di ba nagbenta kami ng bahay. So, yung ini-expect namin na konting tubo na makikreda sa account namin is, medyo matagal pa pala siya. Eh, syempre, pag nagbenta ka ng bahay, at pag bumili ka ng bahay, dito kasi, dadaan ka muna sa agent. So, yung sa makelar yung tawag dito, na, kumbaga yung middleman na nagbebenta at, ayan, pagbibilhan namin ng bahay. So, ganun. As in, nagbayad kami noon, nagbayad pa kami para sa nagpa-process ng bangko namin nung pagbili namin ng bahay. And, nagbayad pa kami para sa notary nung nabili na namin yung bahay. So, ganun kadami yung binayaran namin, guys. And, kaya simut lahat ng, ayan, simut yung pera namin, guys. Walay. Kasi nga, nag-expect kami na, ayan, alam mo yun, makikredit agad sa bank namin yung ini-expect namin na tubo. Kaya lang, hindi pa siya dumating kaagad. So, ang nangyari, simut. Sa madaling salita, ayan, yung binili lang namin talaga ng mga gamit is yung mga importante like yung sa washing machine. Kasi, kung sa hand wash, kaya ko naman, guys. Kaya lang, syempre, nag-work din naman si Inday. So, hindi pwedeng lahat, di ba? And, syempre, si Wibe hindi yan sanay. And, ayan, yung sa mowing, sa grasa, sa damo, yung pangputol ng damo. So, kailangan din yun. Kasi, syempre, di ba, ang pangit naman ng may garden ka. Tapos, yung damo parang mais. Ang haba. So, ano pa, yun yung mga importante naming binili na talagang hindi pwedeng mawala. Wala pa kaming bed, guys. Sa totoo lang, wala pa kaming bed. Nasa ano lang kami, sa matras lang kami natutulog. Kasi, di ba yung bed namin sa lumang bahay, dinispose na namin yun. Kasi nga, luma na. So, kung ako lang naman, kasi, di ba sa Pinas, hanggat magagamitin. Kung ako lang, yung masusunod, pwede naman pa yun. Pero, ayun na nga, sabi nga ni Wibe, binili daw niya yun, yung bed na yun, nung ang time na lumipat din siya dun sa lumang bahay. So, 11 years na siya nakatira dun. So, ganun din katagal yung bed niya. So, sabi niya, palitan na daw. And, ayan, since ngayon, naghahantay pa kami, wala pang pera na dumarating. So, walay muna. And, ayan, at least yung cabinet namin, nagamit pa namin yun, yung sa lumang bahay na cabinet. So, yun. Pero, at least, yung bahay, wala na kaming aayusin. Talagang, ready to live na siya. Kaya nga lang, wala pa din kaming kurtina, guys. Kasi yung mga kurtina dito, guys, made to order siya, guys. So, kailangan sukatin pa namin lahat. Sabi ko nga sa inyo, as in magkakasunod na 2 weeks kami wala dito sa bahay. So, paano namin magagawa yun? And, since ngayong weekend birthday ni Savi, kaya andito kami. Pero, pag hindi birthday ni Savi, kung nagkataon na hindi birthday ni Savi ngayong Saturday, guys, nasa camping site na naman kami kasi mainit ngayong Sabado. So, ayan. Agta na sa si Inday. So, ayan yung update about sa, ayan,
bagong bahay namin, an update about sa financial situation namin. So, ayan. Alam nyo na lahat ang buhay namin dito. Ayan, walang pera. So, ayan, tapusin ko na muna yung video namin for today, guys. And, ayan, ready to sleep na ako since, ayan, siguro nag-i-snore na yung dalawa. And, thank you for watching our video. And, super touch ako kasi medyo madami-dami din yung na-add na subscribers namin today. And, sa mga hindi po nakapag-subscribe, please subscribe na po and click the notification bell para, ayan, ma-update kayo sa mga bagong video namin. Bye!